Naglabas ng warrant of seizure and detention ng BOC laban sa labing tatlong sasakyan matapos makitaan ng irregularidad sa importasyon at dokumentasyon. Tinatayang umabot sa 100 milyong piso ang hindi nabayarang buwis na magkasamang iskalya sa pagbili ng mga luxury cars. Karamihan sa mga nakumpiskang sasakyan ayon sa BOC ay walang record na binayarang duties at taxes. In the heart of changing lives ako, si Brigada Chico Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority. Alas 6:21 ang ating oras mga kabrigada, samantala sa ating Brigada Encuentro. Ngayong araw po ng Friday, mga kabrigada, good morning sa mga kabrigada po natin mga IPs, indigent people, mga kabrigada, indigenous people. Good morning! Meron mong madamana si Senator Robin Hood Padilla, mga kabrigada. Nabigyan daw po ng civil service eligibility ang mga katutubo. Ang tanong ko natin mga kabrigada, kayo po ba ay pabor na automatikong mabigyan ng civil service eligibility ang isang katutubo? Pwede ko kayo mag-text mga kabrigada 0954-340-7430. Sa ating Facebook Live 105.1 Brigada News FM Manila. Alas 6:22 ng umaga. This time check is brought to you Hapak lang. Coffee, Ligaya. May mga ano siya. Our sales brand, titiwala, ibigay para sa mga tao. Natagpala, ang Tower Sales brand ay hindi gamot at hindi dapat ipinagamot sa pagkukuha sa Ilang ilon. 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 Kabiyaw. Yun, umabot. Nakilala ko si Power Cells 12 years ago because I am a something ako sa unique personality na hindi mo ako maka-endorse, hindi mo nasubok sa sarili ko. Sinubok si Dean Papi Arangel na panahon ng pandemic. Naging kasama ko sa panahon na lahat ng Director ng Power Cells Urban House. Ako si Erlinda Dean Papi Arangel. 5690. Nakilala kay Power Cells. Kultang lang. Power Cells ako ngayon ang sabihan. O, sa gitna. Ang Tower Sales brand ay hindi gamot at hindi dapat ipinagamot sa pagkukuha sa Brigada, nasa isang daan. Brigada One, with the Brigada mobile app, you can make kasi manage, travel, and shop. Itaw, anywhere. Download mo sa Google Play Store.
Ayan na, kabyo na. Always with you. Brigada. Of changing lives. Time 6:26 na ng umaga. Good morning! Sa mga nagpo-reflect kasi ngayon, hindi alam kung ano gagawin nila sa kanilang pagbago sa umaga. Siyempre, iba-iba tayo sa estudyante, meron silang kinukuha o tinatapos pa na project. Hinahabol pa yung kanilang mga hindi nagawa kagabi. O doon naman sa mga tatay, di ba? Uunahin ba yung paghatid muna sa kanilang anak o ikisinanay? O kaya hihimasin. Oo, di ba? Si Bunso, di ba? Yung kapag Ang paboritong anak ng brigada. pag nawala o pag nagde-develop tayo bilang isang tao, di ba? Kapag tumatanda ho tayo, iba yung priorities natin sa buhay eh. Pero kapag naging nanay ho ang isang tao, yung priority niya minsan, yung anak na lang talaga yun. Siya Hindi nawawala. correct, oo. Eh, hindi nyo naman minsan iniisip mo sarili nyo eh, di ba? Dapat yung priorities natin dapat nasa atin. Nasa inyo rin, mga kabigada. Dahil kapag kayo hindi nyo pinrioridad ang inyong sarili, ay maaaring hindi na rin tayo makapagbigay ng gabay sa ating mga anak. Yung mahalaga mga kabigada, nagagampanan nyo ang responsibilidad para sa inyo. Pero minsan, nakakalimutan natin yung mga inana natin, yung mga inana sa atin mismo nagsisimula ang lakas at dahilan para sa ating mga anak. Kapag nahihina ho ang ating katawan at nagkakasakit, apektado rin yung buong pamilya. Kaya mahalaga rin alagaan ang sarili at suportahan ng sapat at nutrition at makakatulong po dyan. Mom's Love is One Capsule na may taglay ng essential nutrients. SCS, 1,000. Manatili ng malusog na katawan. Card payment tayo, ha? Exercise. Mom's Love is One Capsule na manatili ng bawat ina. Simulang ko pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting na. Sa mga kabrigada ko natin dyan sa may Quezon City, makakabili ko kayo ng aming mga produkto sa tapat ng Kamuning Public Market sa may Night Ito, 1,000 yan. Just QC sa Genlex Pharmacy, Reparo Road, Caloocan, I-charge mo ng sa 1,000. Store and General Merchandise. Sa General Delivery Road sa may Valenzuela City, sa Dr. Care Pharmacy, sa may Santo Domingo QC, sa Number Trading, meron din po sila sa may Seminary Road QC, sa Mereco Drug sa may Calyacan Road, Caloocan, Junior Pharmacy sa Tantansora QC, at sa Metromed Pharmacy sa may Bicula, Quezon City. May nalantak na. May nalantak na. Isang senadora, naniniwalang malaking daan sa kasaninmo ng mga online sellers ang ginawang pag-delay sa pagpapatupad ng mandatory trust mark. Yeah. Si Brigada Anco Jess Sanivali, i-brigada mo. Pinasalamatan ni Senator Bang Aquino ang Department of Trade and Industry matapos man ang mapagdesisyon ng mga ito na hindi muna ipagpad ang mandatory trust mark requirement sa mga online business. Ang trust mark na ay tumutukoy sa isang digital badge na nagpapakitang
sa mga pangunahing lugar bilang suporta sa advokasiyang bagong PNP para sa bagong Pilipinas. In the heart of change lives, ako, si Brigada F. Austria ng 105.1 Brigada News from Manila, the Musical News Authority. Fire in the hole. Alas 6:32 ang ating oras mga kabrigada. Good morning mula sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Wala ka pa si Roman. Amin agad ang comment ko. Good morning, Sir Gor. Babae pala siya. Hello, Roman. Good morning. Kala ko lalaki. Sorry. Buti na lang merong mga may mga profile picture. Si Tristan Wyatt Bulay nanonood din sa atin. Chris Paul John Yap. May problema po ba ang Brigada Apo? Check nyo nga, pakicheck nga ang ating Brigada Apo. Kasi kung yung mga anchor, meron. Marami yung kayong problema. Kami ko sa inyo. Kami mo, may problema. You know, ukumating! Check ko namin mga kabrigada, pero ano ho ba yung pinaka na-encounter ninyong problema sa brigada? Hindi ma-access o lumalabas yung mukha namin? Paano ga? Ibuksan ko yung 105.1 na boto. Paano ga tayong makapag-review? Parang kasi ang pinindot ko yung 105.1. Commentary about basketball. Ganun ba? Tennis, sports comment. Chris Paul Janyap, good morning. Sir Agon Mirano, sa Barangay San Antonio, Binyan City. Good morning po sa inyo dyan. Samantala mga kabrigada, eto na. Meron ang panukala si Senator Robin Hood Padilla na bigyan daw ho ng civil service eligibility ang mga katutubo. Meron ka na pag civil service? Hindi ka nag-exam. Hindi ako nag-exam. Hindi ka nag-exam. Hindi ko siya na priority agad pagka-graduate. Saka kasi malaking bukod sa akin yun graduation. Grabe, bigla Kasi sa merong, kasabi nga agad, diba? Ay, oo, kasi di ba ba? Pasensya, hindi kasi ako Latino. Yeah, swerving yun, papatong ng kalubang. Oo. Grabe, pwede ka naman So, ganyan. sige po, pero di ba ano ka? Latino? Cloudy ka? Hindi ako lalo. Hindi ba? Okay, Kaya nga, so parang sinabi ko, baka di na rin ako kumuha kasi mapait ako eh. ay, wow, dinaw ng sarili. Oo. Ako naman after 4 years yata, pagka-graduate, yung 5 years. Kasi nagtatrabaho na ako. Nasa Pampanga na ako nung kumuha ng civil service. Ay, try mo naman yung magpa-exam. Wow! Mas madali ka. Mas madali naman daw ang exam kaya sa civil service. Sino ba nagsabi niyan? Si, Senator Rubin? Ay,
So, yun